Hello guys. Hello sa inyong lahat. Wala akong magawa ngayon kaya nag-video ako. Wala pa akong ibang mai-upload kasi busy. Maraming ginagawa. Sana makagawa ko ng ibang pwedeng mai-upload. Anyway, salamat sa inyong lahat sa panonood ng video ko. At sa lahat ng nag-subscribe sa akin, thank you. At sa mag-subscribe pa, thank you ha, in advance. Sana magustuhan nyo ang video ko kahit maikli lang. Masaya lang ako kasi medyo tumaas na ng konti ang aking subscriber. Thank you guys. See you next time.